Announcement lang bago tayo magsimula mga kaninuno. Para sa mga gustong manalo ng 500 pesos, abangan ang sasabihin ko sa dulo ng video. Yun lamang. Maraming salamat. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Mula ito sa kaninuno nating si Alex. Ayon sa kanya, ibinahagi ang kwentong ito ng kaibigan niyang si Florencio. Ito ay istorya tungkol sa isang aswang na si Crisanta. Simulan na natin ang kwento. Noon pa man ay palagi nang inaapi si Crisanta. Sa kadahilanang anak daw siya ng isang aswang. Wala namang nakapagpatunay kung totoo ba ang ibinibintang sa kanya. Walang nakakita ng kanyang pagbabago ng anyo. Wala ding naglalakas loob na lumapit sa kanya dahil sa sobrang takot. Sikat sa amin si Crisanta bilang anak ng aswang. Ang kanyang ina ay isang aswang at namana niya ang lahi doon. Ang ina niya ang makailang ulit ng namiktima ng tao doon sa baryo. Pinagkaisahan at sinunog ng taong bayan ang kanyang ina. Nang panahong yon, bata pa si Crisanta. Marahil nasa 11 taong gulang. Dahil sa edad ni Crisanta, hindi siya sinaktan ng taong bayan. Punong-puno ng tighati si Crisanta noon. Mag-isa niyang kinuha ang bangkay ng kanyang ina at inilibing sa tapat ng bahay niya. Itinuloy ni Crisanta ang buhay kahit mag-isa. Bata pa man ay marunong na rin siya sa buhay. Nagluluto siya ng makakain niya at namumulot ng mga panggatong sa gubat sa kadadalhin sa palengke upang ipagbili. Walang kalapit-bahay si Crisanta sa kanyang tinutuluyan. Nag-iisang bahay lang siya doon sa tabi ng kakawyan. Kaming mga taga-baryo ay labis na nag-iingat kay Crisanta. Ang mga kamag-anak namin ay pinagbabawalang lumapit sa kanya. Hindi siya dumadaan sa mga bahay-bahay sa amin. Madalas siyang apihin at laitin ng mga kapitbahay. Sadyang nakakalungkot kung paano siya ituring ng tao doon sa baryo. Kung sa bagay, hindi din natin masisisi ang mga tao doon. Kung hindi lang sana pumapatay ang kanyang ina, hindi magdurusa ang kanyang anak. Paminsan pa nga, noong napadaan si Crisanta sa lugar namin, hinagisan siya ng mainit na tubig. Ay! Crisantang aswang! Huwag kang dadaan dito, ha? Hindi lang yan ang sasapitin mo kapag bumalik ka pa dito. Sige na, umalis ka! Walang tigil sa pag-iyak si Crisanta dahil doon sa tubig. Sobrang laki ng kanyang pagkakapaso. Pero, ni isa, walang naglakas loob na lumapit sa kanya upang tulungan siya. Maging ako, hindi ko nagawang lapitan ang kawawang bata. Meron ding isang pagkakataon. Mabigat ang naging problema ni Crisanta. Gabi ng sandaling ito, kumakatok siya at umiiyak sa harapan ng bahay namin. Tao po! Tao po! Alam ko pong may puso kayo. Tulungan niyo po ako! Nagmamakaawang wika ni Crisanta. Pero, kamuntikan pa siyang pagsarahan ng pinto ng aking asawa. Florencio! Alam mong aswang yan.
Bakit mo kinakausap? Sandali lang naman eh. Baka merong problema yung bata. Bakit, Iha? Ano bang nangyari sa'yo? Kinahasa po ako eh. Doon po sa bahay, may mga lalaking pumunta. Ano? Ginahasa ka? Eh, sinong gumahasa sa'yo? Kailan? Yung mga dayong lalaki po. Andoon pa po sila sa bahay eh. Hindi pa po umaalis. Naku, Florencio, huwag kang maniniwala dyan. Mamaya kainin ka niyan pag lumabas ka dito eh. Isinara ng aking asawa ang pintuan. Wala na akong nagawa. Ayokong mas lalo pang magalit ang aking may bahay. Sumilip ako sa may bintana. Nakita kong sa kasunod na bahay naman kumatok si Crisanta. Pinagbuksan siya ng pintuan, pero tinadyakan siya nung lalaki. Nalaglag si Crisanta doon sa may hagdanan. Hoy! Huwag kang pumaritong aswang ka. Kung hindi, baka barilin pa kita. Umalis ka na dito. Salot ka! Sumakto ng oras na ito. Bumuhos ang napakalakas na ulan. Tumungo sa gitnang kalsada si Crisanta at umiyak ng umiyak. Paulit-ulit na bumubuka ang kanyang bibig. Parabang nagbabanta. Pinilit kong unawain kung ano ang sinasabi niya. Maghihiganti siya sa mga nanghalay sa kanya. Lumipas ang ilang araw. Nabalitaan namin ang kamatayan ng tatlong lalaki. Yun daw ang mga dayong nagbakasyon sa kabilang baryo. Sila ang sospek sa pangahalay kay Crisanta. May nakakita umano kay Crisanta na tumungo sa bahay na yon. Wala ang tiyuin at tiyahin doon sa bahay dahil hindi pa dumarating mula sa pagtitinda ng gulay. Kaya ang tatlong magpipinsan lang ang naiwan doon sa lugar. Inatake ni Crisanta yung tatlong lalaki at walang awang pinaslang. Naging madugo ang kamatayan ng tatlo. Ang mga laman loob ay nakakalat sa buong paligid. Pero ang puso at atay ay nawawala. Baka nga tuluyan ng naging aswang si Crisanta. Nung araw din na yon, kaagad sumugod ang mga kamag-anak ng mga binata sa bahay ni Crisanta. Subalit pagkarating nila doon sa lugar, wala na siya. Maging ang mga damit ay nawawala na rin doon sa lugar. Mukhang lumayas na nga si Crisanta. Tinakasan ang krimeng ginawa niya. Natuwa pa ang aking mga kapitbahay. Mabuti na lamang daw at nawala na ang salot na aswang. Lumipas pa ang mga araw. Ginulantang kami ng isang umaga. Natagpuan ang isang binata. Ang bangkay ay wari nilapa ng mabangis na nilalang. Halos magkaputol ang bahagi ng kamay at paa. Maging ang tiyan ay butas, litaw ang mga bituka. Aswang! Aswang ang may gawa niyan! Si Crisanta! Ginagantian tayo! Wika ng kumpare kong si Pedring. Maging ako ay galit na rin kay Crisanta. Hindi niya dapat dinamay ang walang sala. Kung nagahasa man siya, doon lang dapat siya gumante.
kung sino ang may kagagawan ng masalimuot na karanasan. Nakaganti na siya doon sa mga nanggahasa. Pero, bakit kailangan niyang mandamay pa ng iba? Siguradong hindi pa nakakalayo si Crisanta. Tulungan niyo ako. Hanapin natin yung aswang doon sa may gubat. Siguradong babalik pa yan. Kaya dapat maunahan na natin siya. Bawat kalalakihan sa amin ay nagkaisa na tulungan si Paring Pedring. Hinalubog namin ang buong kagubatan. Umasa kaming lahat na naroon lang si Crisanta. Pero, wala. Paring Pedring, baka naman hayop yung pumatay doon sa binata? Tanong ko sa kanya. Nawawala ang atay at puso. Kaya paanong hayop ang may gawa nun? Siguradong kagagawan niya ng aswang. Imposibleng hayop ang may gawa nun. Kasi pare, naikot na natin yung buong gubat. Buong araw tayong narito. Naghiwalay-hiwalay pa tayo. Pero kahit isang bakas, wala naman tayong nakita. Eh baka pinapagod lang natin yung sarili natin eh. Matapos kong magsalita, nag-uwian na kami sa kani-kanilang tahanan. Kinabukasan, may natagpo ang bangkay ulit. Ito naman ay mula sa kabilang baryo. Isang matandang lalaki. Pareho ang naging kamatayan. Parang nilapa din ng mabangis na hayop. Wakwak ang katawan at labas ang lahat ng laman loob. Ayon sa kanyang asawa, baka daw tumakbo sa amin ang kanyang asawa habang hinahabol ng aswang. Pagod ang buong kalalakian sa amin kaya maagang natulog ang lahat. Dahil doon, walang nakaramdam sa nangyari. Maniwala man kayo o hindi, hindi lang ang dalawang yon ang naging biktima. May dalawa pang namatay na nanggaling din sa iba pang baryo. Mukhang talagang naghihigante si Crisanta sa lahat ng kanyang naranasan. Bumuo ng samahan ang magkakalapit na baryo. Mag-iikot ang bawat grupo sa kapaligiran upang hindi na maulit ang mapinsalang dulot ng aswang. Isang gabi, nagroronda kami sa aming baryo. Nang mamataan ng aking mga mata, ang isang kakaibang nilalang na nasa may madilim na dako. Hindi ko muna sinabi sa mga kasamahan ko. Ayokong makatunog yung aswang at baka biglang tumakas. Sinundan ko yung nilalang hanggang sa mamukaan ko kung ano ang uri ng nilalang na yon. Teka, isang sigbin? Sigbin yung pumapatay? Ibig sabihin, hindi si Crisanta yung may sala. Itong sigbin. Nalingat ako sandali dahil sa pag-iisip. Pero, isang iglap lang, may napatay kaagad ang sigbin na yon. Mabilis siyang tumakbo patungo sa may gubat. Dali-dali kong binaril ngunit hindi ko natamaan. Naalarma ang iba kong kasama at nagmadali silang pumunta kung nasaan ako. Napailing na lamang ang isa't isa sa panibagong biktima nung nilalang. Wika ko sa kanila. Hindi si Crisanta ang pumapatay. Isang sigbin. Kitang-kita ng dalawang mga mata ko. Ano? Sigbin? Eh kung ganun, saan sila nakatira?
tinignan na natin yung buong gubat. Wala naman tayong nakita. Yun nga din ang iniisip ko, paring Pedring. Pero baka meron lang tayong hindi napuntahan. Ang lawak ng gubat. Tignan natin yung ibang grupo. Baka nakapag-ikot sila ng maayos. Baka meron silang alam. Sumunod na gabi, mas naging mapagmatsyag kami. May sinundan kaming isang sigbin. Mabuti na lang at hindi nakatunog. Kumukuha kami ng tiyempo upang matamaan yon. Nakahanda na rin ang aming mga baril, pati na rin ang mga itak. Pero, ilang sandali lang, may tumama sa aming paningin. Si Crisanta. Mabilis akong sumenyas upang hindi sila magingay. Inobserbahan namin yung sigbin pati na rin si Crisanta. Maya-maya pa, biglang nagpalukso-lukso si Crisanta. Mabilis ang kanyang pagkilos. Galawang hindi pangkaraniwan. Naabutan niya yung sigbin. Sinunggaban niya at nakipaglaban siya. Labis kaming nagtataka sa ginagawa nilang dalawa. Oh, eh bakit nag-aawa yung dalawa? Di ba dapat silang magkakampi? Huwag ka nang maingay. Tignan na lang natin. Antayin nating matapos. Nang mapatay ni Crisanta ang sigbin, mabilis namin siyang pinalibutan. Itinutok namin sa kanya ang mga baril pati na rin ang itak. Oy, Crisanta! Ikaw ba yung pumapatay sa mga tao? Tanong ko sa kanya. Paulit-ulit na umiling si Crisanta habang namumuo ang luha sa kanyang mata. Eh kung ganun, kung hindi ikaw yung pumapatay, bakit ka nandito? Ano pang ginagawa mo dito? Pinapatay ko yung mga sigbin na namimiktima dito sa lugar. Yung mga sigbin na yan, mula pa sa malayong gubat. Pero kaya nilang makarating dito sa baryo nyo. Palagi ko silang hinaharangan para hindi makapaminsala sa inyo. Pero teka, ikaw yung pumatay sa tatlong lalaki, di ba? Yung gumahasa sa'yo? Oo, pinatay ko sila dahil wala silang puso. Pero sila lang yung pinatay ko. Lumayo ako pagtapos kong gawin yun. Bumalik lang ako dito sa lugar dahil nabalitaan kong namimiktima yung mga sigbin. Dahil sa inyo. Nagkalingunan kaming magkakasama matapos magsalita ni Crisanta. Nilapitan namin ang napatay niyang sigbin, na patunay na isa siyang mabuting aswang. Bago pa tuluyang umalis si Crisanta, nagpasalamat ako sa kanya. Binitbit namin ang sigbin doon sa baryo at pinaliwanag ang katotohanan sa kanilang lahat. Huwag niyong sisihin si Crisanta. Hindi siya yung gumagawa ng pamimiktima. Siya pa ang nagliligtas sa atin. Hindi makapaniwala ang lahat ng tao sa sinabi namin. Hanggang sa sumapit na naman ang isang gabi. Muli naming nadatnan si Crisanta. Kasalukuyang nakahandusay ang isang sigbin. Nakakatapos niya lang paslangin. Kayong lahat dyan sa baryo, dapat mas mag-ingat kayo. Mas lalo silang nagiging mabangis ngayon. Palagi silang umaatake sa lugar nyo. Kaya mag-iingat kayong lahat. Humakbang papalayo si Crisanta matapos niyang magsalita. Labis kaming napahanga sa kanyang gawain. Sanga rin niyang kabutihan para sa lahat ng tao. Sa buong panahong inilagi niya doon sa lugar,
Wala kaming mabuting ipinakita sa kanya. Puro kasamaan ang naranasan niya sa lahat ng tao doon sa baryo. Ganun pa man, busilak ang kanyang puso sa pagtulong. Matapos nun, muli naming dinala ang Sigbin doon sa baryo. Tignan niyo na mga kabaryo, patuloy na pinapatay ni Crisanta ang mga hayop. At ginagawa niya yon para sa kaligtasan natin. Para hindi tayo mapinsala at wala nang susunod na mabiktima. Madamdamin ang paglalahad ko sa kanila. Kaya nagsisi sila sa mga kasalanang ginawa kay Crisanta. Nagdesisyon kaming pabalikin si Crisanta sa kanyang bahay. Sa lahat ng kabutihan niyang ginawa para sa amin, dapat lang suklian ang kanyang kabutihan. Dapat kaming bumawi sa kanyang mabuting gawa. Muli naming natagpuan si Crisanta. Meron siyang hinahabol na sigbin, pero hindi niya nadakip at tuluyang nakatakas. Kinausap namin siya sa pakay na pabalikin doon sa lugar. Naluwa si Crisanta at tinanggap ng buo ang aming alok. Lahat ng tao doon sa baryo ay isa-isang lumapit sa kanya. Nanghingi sila ng tawad kay Crisanta at nangakong ituturing siya na parang pamilya. Habang pinapakinggan ko ang mga tao doon sa baryo, napailing na lang ako. Ang tao nga naman, nagiging mabuti kapag napapakinabangan nila ang isang nilalang. Inayos ng lahat ang bahay ni Crisanta. Binigyan siya ng makakain. Kinausap at nakikipagbiruan na rin ang lahat ng tao sa kanya. Kaso nga lang, sumapit ang isang araw. Hindi namin inaasahan na merong natagpo ang patay na naman. Mangiyak-ngiyak si Crisanta dahil hindi niya nailigtas yung taong nabiktima. Dahil sa kasiyahan niyang naramdaman nung gabi, nakatulog siya ng maimbing. Kaya hindi niya nabantayan ang buong paligid. Ineng, huwag mong sisihin ang sarili mo, Crisanta. Hindi mo kasalanan. Ay, sa laki nitong baryo, hindi mo talaga mababantayan ang lahat. Huwag mo nang masyadong isipin. Wika ng isang matandang babae. Kaso nga lang, muli na namang nasundan ang lagim. Hanggang sa umulit pa ng umulit. Palagi lang nanghihingi ng pasensya si Crisanta sa lahat ng tao. Hindi na nakatiis ang mga tao doon sa baryo. Crisanta, hindi ba dapat ikaw ang nangaharang dyan sa mga sigbin? Eh bakit hindi mo na nagagawa ngayon? Eh mabuti pa nung wala ka dito sa lugar. Nagagawa mo silang pigilan. Pero ngayong nandito ka na, wala ka nang napapatay na sigbin! Puro pakitang tao lang kayong lahat. Dahil ba nakinabang kayo sa akin? Ginusto nyo kong bumalik dito sa baryo? Para pang depensa? Nagalit ang ilang kababaihan sa sinabi ni Crisanta. Pinagkaisahan nila at sinabunutan. Biglang nagkatawang aswang si Crisanta. Natakot ang mga tao sa kanya at mabilis na lumayo. Lumipad si Crisanta patungo sa puno at tumalon papalayo doon sa lugar. Hanggang sa muli na namang may namatay sa magkakasunod na bayan. Si Crisanta ay hindi na muling nagparamdam. Padami ng padami ang nakakainkwentro naming mga sigbin. Hanggang sa dumating ang isang gabi.
kasalukuyan naming hinahabol ni Benji ang isang sigbin. Hindi ko natamaan nang biglang dumating si Crisanta. Natuwa pa ako sa pag-aakalang tutulungan niya kami. Pero bigla niyang sinunggaban si Benji. Binutas niya ang dibdib at hinugot ang puso. Walang awa niyang isinubo at mabilis nang inuya. Itinutok ko kay Crisanta yung baril. Nahinto siya at tumitig sa akin. Oy, Crisanta, bakit mo ginagawa yan? Kayo yung dahilan kung bakit ko ginagawa to. Anong ibig mong sabihin? Anong kami yung dahilan? Kagagawan nyo yung lahat. Lahat ng biniktima sa bayang to. Yung mga sigbin na binibiktima ay ilan sa mga sunod-sunuran ko. Mga alaga ko. Inuutusan ko silang umatake upang manalot. Ang ilan ay pinapatay ko upang makuha yung atensyon at tiwala nyo. Mas hinigpitan ko ang paghawak sa baril dahil lumalapit na si Crisanta. Nais kong paglaruan kayong lahat. Nais kong pumaslang ng pumaslang. Nais kong kainin ang inyong mga puso at atay. Lahat ng yan dahil gusto kong gumante sa pang-aapi nyo sa akin. Lumundag si Crisanta matapos niyang magsalita. Sunod-sunod kong ipinutok ang baril. Pero mabilis ang pagkilos ni Crisanta. Ilang segundo lang ay nasa likuran ko na siya. Akmang susunggaban ako ni Crisanta nang bigla siyang sumigaw ng napakalakas. Isang itak ang tumago sa kanyang katawan mula sa likuran. Mabilis akong dumapa matapos nun. Sunod-sunod na putok ng baril ang tumama kay Crisanta. Nakahandusay siya habang duguan. Wala na siyang buhay. Matapos nun, binuhat namin ang kanyang bangkay. Binuhusan ng gasolina at sinunog sa harapan ng taong bayan. Matapos ng pangyayari na yon, mula nang namatay si Crisanta, wala nang nabiktima sa lugar namin. Hindi na rin nagparamdam ang mga sigbin doon sa lugar. Namuhay kami ng mapayapa nang mamatay si Crisanta. Ayos! Maraming salamat sa pakikinig ng ating istorya. Okay, eto na yung announcement kung paano mananalo ng 500 pesos. Check nyo yung My Day ko sa Facebook page na James San Juan ang ninuno. Search nyo lang at JMSSJN. View nyo yung My Day ko at naroon yung instruction kung paano mananalo ng 500 pesos. Paunahan na lang mga kaninuno kung sino yung pinakaunang makasagot doon sa My Day ko, siya yung mananalo ng 500 pesos. Kaya good luck, sana sumali kayong lahat. Maraming salamat. Sana pakilike din ng video natin para sa ikakaganda ng ating YouTube channel. Kaunting opinion ko para sa istorya, madalas napapansin ko ngayon sa mga kwentong aswang, naghihigante sila dahil yung mga tao naman ang naunang merong ginawang masama sa kanila. Kumbaga hindi sila nang bibiktima ng tao. Ang tao ang nauna, kaya naghihigante sila. Dito kasi sa istorya, pinatay yung nanay ni Crisanta. Feeling ko wala naman siyang planong gumante nung una, kaso ang pangit nung pagtrato sa kanya ng mga tao doon sa baryo, tapos ginahasa pa siya.
Kaya mahirap din talagang timbangin eh. Kasi kung nasa lugar din ako ng mga tao, talagang mag-iingat din ako kung sakaling merong ganong banta. Pero kayo ba mga kaninuno? Kung kayo yung nasa sitwasyon ng mga tao doon sa baryo, anong gagawin nyo? Pero napansin ko din oh, masakit yung ginawa ni Crisanta kung nangyari sa buhay natin ngayon. Kumbaga, kinuha niya muna yung tiwala ng mga tao bago siya gumante. Ang hirap nun no, kapag yung isang taong pinagkakatiwalaan mo, siya pa yung tatraidor sa'yo. Kayo ba mga kaninuno, naka-experience na ba kayo ng ganun? Masakit ba? Mahirap? Well, that's life. Ganun talaga ang buhay. Anyways, kita-kita tayo sa susunod kong istorya. Promise, kapag 10,000 views, upload ka agad ako ng bagong storya. Yan lamang. Maraming salamat. Paalam. Bye!